So, mas masarap siguro ilagay ito, yung sausawan, ganyan. Sausaw. Playlist. So, what's up mga ka-fatboy? So, ayan mga ka-fatboy ang ating content naman ngayon ay mag-mukbang pero mag-review tayo sa Show My Lord. So, ayan mga ka-fatboy, meron tayong french fries at saka tempura and kikiam fishball at saka meron ding siomai chili sauce. Ayan nyo. So, ayan. At meron din tayong pantulak na naman. Hindi to sponsor Coke. So, ayan. So, it's kainan time na. Ay, hindi. Wait lang muna. Meron na tayong chopstick. Yung chopstick natin. Wait lang mga kapatboy So, ito yung chopstick natin. So, ayan yung chopstick natin. So, tingnan nyo. So, unang tirahin natin yung yung tempura. So, ito may sauce din. Sauce niya sa sa tempura, sa kikiam at fishball. So, ayan tingnan nyo. Rap. Ito na. Game. Tempura. Rap. Lamig kayo. Lamig kayong sauce kay medyo tamis siya tapos halang-halang yun siya. So next, yung kikiam. Ayan, kikiam. Kikiam. Umiyak eh. Umigab. Kaya. So, ayan mga fatboy, yung next ay squid ball. Lamig kayo. Kaya kay yung sauce, lamig juga yung sauce. Lamig agad eh. So, tempura na naman. Ayan, tempura. Sarap. Tapos, meron din siyang french fries. French fries, crispy kang fries Tapos yan cheese, dira kay siya kuan. Sakto ra. French fries. So, masarap din to yan Isaw-saw dito. Yan. Yan. Sarap. Plus, kokok pantulak. Lah, buto. Kok. Lamig kayo. Ice, kulag ice. Ice, please. So, ang cute ng ating chopstick ngayon. Ito yung chopstick natin. Ayan, sauce naman. Making sauce good. So, grabe ang sarap niya mga ka-fatboy. Sa mga taga-Usamis dyan, i-try nyo. Sarap, ang sarap ng Show My Lord. So, kikiam na naman, kikiam. So, yan. So, mas masarap siguro ilagay ito, yung sausawan, ganyan. Sausaw. Hindi siya langsa ba?
Kuha mo ka ng, di ba, yung ibang kikiam, yung mga ibang tempura, malangsa siya. Ito, walang amoy talaga, walang amoy. Hirap. Pati yung squid ball nila, walang amoy. Yan, sa mga gustong bumili, pwede niyong puntahan araw-araw sa sa Diversion Road, lalo na sa mga taga Usami City dyan. Diversion Road yung sa papuntang Karangan, Usami City. Yan, mga alas 3 ng hapon. Yan, nandun na sila, nakapwesto. Lami gid, lagi baho. Di gid siya langsa ba. Ambak. Okay. Tiding. So ayan. Ito, nabili ko to sa halaga ng 200 pesos lang. So, may free coke na siya. So, hindi juga matukan, kinanay coke. Tapos, may fries na. Ayan, may tempura, kikiam, at saka squid ball. So, swak na talaga sa budget. Diba? Tapos, pwede din siya mag-deliver, sa mga gusto magpa-deliver. Ayan. Ito yung contact niya. Yan, hanapin nyo lang sa mga gustong bumili. Yan, makikita nyo yung cart ni Shumai Lord sa Diversion Road papuntang Karangan ba, sa mga taga Usami City diyan Ayan, papuntang Karangan, ayan, diyan sa may airport pwede din kung galing ng Gango kayo. Yan, mga 3 PM nandun sila. So yan, ito sa halagang 200 pesos. Yan, swak na talaga sa budget. Parang good for 3 siguro to, pero ito kayanin natin na good for 1 lang para sa akin. Ayan. Kikiam. Lame kayo. Lame dyan guys mga kapatboy. Shumai Lord, good is the best. Ayan, mamaya may papakita pa tayo yung special talaga niya. Specialty talaga niya. Yan, merong fries pa. Kain. Plus pang tulak. Itong Coke free na to sa halagang 200 pesos. So, ayan mga ka-fatboy. So, meron na lang tayong isang kikiam plus tempura. Yan, sabay-sabay na natin to para maubos na. Ano? Di ba? Sarap. Lamig juga siya. Pati ang sauce. Halang ang tamis ba? So, may squid ball pa. Ayan. Ubusin na natin to. Plus may fries pa. Grabe, lamig kayo. Lamig juga siya ang kikiam. Plus ang tempura. Squid roll, lamig juga siya kay dili gid siya langsa. Walay baho gid ba. Tapos murag ang yang oil pod nga gigamit. Murag dili gid ingon nga balik-balik bitaw, dili pareha sa uban nga itom na kayong oil. Tapos ang luto niya brown na brown jud siya. Di gid siya ingon nga napagod bitaw. Kaya naubos din natin yung worth of 200 na good for 3 pero ako lang yung nag-ubos. Yan. Busog na naman si Fatboy. So yan, medyo naglalaway ako sa siomai niya. So i-try din nating i-review. So ito yung siomai niya. Ito yung take out niya na packaging.
So yan, may tape pa. So tanggalin natin yung tape. Yan. Wow. So ito yung ano, Japanese siomai. So ayan. So merong ano, tuyo. Di ko sure kung may suka to. Yan, Japanese siomai. So ilagay natin dito. Yan. So meron ding ano, limonsito. Yan, hindi pwedeng walang limon. Ito yung limon. So squeeze yan. So yung ano, yung chopstick natin. Ayan, chopstick. Tapos toyo. Right. Lami yung tuyo. Dili kay aslom. Parang patis pala, parang patis oh. Masuk patis day. So kailangan talaga natin nang lagyan ng limon kasi may patis. So ito yung pinaka ano, yung chili, ano, Siomai Lord chili sauce. Ayan, ito, chili sauce. So lagyan natin yung chili sauce. Yan, medyo oily. So bawi lang tayo bukas. Magbabike tayo ng 30 kilometers. Ayan, so hanggang saan tayo? Saan tayo mapadpad? Wala nga eh. Yate. Chili ko din eh. So ito yung Japanese. Domo arigato. Kunsaima. Yung tubag. Japanese mga eh. So ito yung Japanese siomai. Go. Lami ko dyan. Wala kay. Wala ko dyan baho ba? Maganda yung pagka-wrap niya bitaw. Ano? Tapos may laman talaga siya ba? Parang ano yung Japanese na yan? Sa isago lang eh. Hindi ko alam kung ano yung nilagay sa ano Japanese. Basta masarap siya, parang ano, parang karnir lang ba? Yeah. Dami. Alang yun siya. Chili sauce yun siya. Bra. Nada chili sauce nga dili alang. Ano? Ngayon. Tapos na ito yung cook. Alang kayo. Grabe, alangan niya yung chili eh. Ayan, cook. Alang kayo. Ayan. Busog na busog ako. Ang sarap ng matulog. So ayan na mga ka-fatboy So ayan, nag-order ako via online. Ano, delivery lang yung delivery. So ayan, i-contact nyo to Siomai Lord. Ito ayan. Nandyan yung contact number niya. Contact nyo si EG. Si EG na lang, EG, kasi mahirapan ako sa kalisod mag-pronounce yung apelido. sorry kay boy. So ayan grabe, busog na busog ako. Gusto ko na matulog. Ayan shoutout ulit sa mga fatnatics ko dyan. Ayan, lalo na sa mga BFF family ko dyan, sa mga ADAS family ko dyan, sa aking mga ka-team premier, sa mga ka-Atat Nation ko, Mindanaon vlogger, mga Burak Bisaya Ayan, thank you so much, lalo na sa mga fatnatics members ko. Ayan So, sa mga taga Osami City din, huwag niyo naman kalimutan na mag-order kaya ng Fatboy TV. Ayan. So, sa mga lahat na nandyan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe naman. At huwag kalimutan, i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan bye-bye!
Fatboy TV.